Hello guys, how are you? So, welcome back on my YouTube channel. So, ngayon pupunta ako sa likod or sa gilid ng aming bakuran kasi bubunutin or iha-harvest ko na yung natitira doon ng mga labanos. So, watch me! Hala. So guys, kung nakikita nyo po ay mayroon pong mangilan-ngilang labanos na nasa aking likuran at yan nga po ang ating iha-harvest ngayon. Cause I'm an albatross. Hello guys, nandito na tayo sa ating mga labanos. Ayan, kung makikita po ninyo ay magkalayo-layo na po yung ating mga labanos ngayon kasi po paunti-unti na po siyang nababawasan. Ayan. Mahaba siya guys. Eto maliit lang. Oh, maliit. Ano ito? Ay! Gagawin. Joke ba kayo? Or joke talaga kayo? Ay! Ito pang sahog lang kamo sa sinigang. Gag! Now I know. Now. Huh?
Okay guys, ngayon ay huhugasan na natin ang ating mga labanos. So, hindi ko pa alam kung ano yung pwede kong gawin sa labanos na to. Kaya magandang gawin guys. So, ano kaya magandang gawin guys, bukod dun sa sinigang? So, ayan, nahugasan na natin. So, naisip ko guys, ipipickle ko na lang siya. Para, alam mo yun, kahit na matagal na, ay pwede mo pa rin kainin. Kasi alanganin naman ibenta dahil yung iba maliliit. Akalain mo parang potatoes. So guys, so first of all, babalatan muna natin ang ating mga labanos bago natin siya hiwain. Now ay hihiwain na natin ang ating mga labanos. Actually guys, pwede kayong maghiwa ng kung ano ang gusto nyo. Pero ito yung choice ko. Ngayong tapos na natin silang hiwain, ay kailangan na nating mag-mix ng ating mga ingredients. So, una sa lahat, kailangan dapat ay meron tayong isang basong mainit na tubig. And then, kailangan po natin ng 1/3 cup of white sugar. At kailangan lang natin siyang i-dissolve or halu-haluin hanggang sa matunaw ang ating asukal. At ngayon naman ay maglalagay na rin tayo ng sukang puti at ang sukat po nito ay 1/3 cup. At dagdagan na rin natin ng isang kutsara pang upang mas lalong tumagal yung ating pickled radish. At syempre, huwag kalimutang maglagay ng kahit kalahating kutsara ng asin para sa balance na lasa nito. Ngayon ay hahalo-haluin lamang natin siya ng maigi upang matunaw ng husto ang asin at ang asukal. Okay guys, pwede na nating ihalo ang ating mixture sa ating labanos. Ayan. Sure na sure ako guys na magugustuhan nyo to, no? Actually guys, as this is my first time na gumawa neto. Now guys, ay pwede na natin siyang ilagay sa lagayan, like garapon. But as of now, ito po ang aking available. And then after that, pwede na natin siyang ilagay sa loob ng refrigerator. And then after 2 hours or a day, ay pwede na po natin siyang i-consume. So thank you for watching guys. See you on my next vlog.